mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Salamat, Papa. Dahil never mo kong sinumbatan sa mga pagkakamali ko. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang maglabas ng aking saloobin. Hindi ko alam kung maaalala niyo pa. Pero minsan na rin akong nakapagsulat ng aking kwento. At naiere mo ito. Nagpapasalamat ako dahil doon. Malaking ginhawa para sa akin ang mailabas ko, ang gusto kong sabihin. Kaya naman, DJ Rocky, ito ang aking secret vow. Dear Papa, September 2022. Inalala natin si Tita Deng, ang kapatid ni Mama, dahil sa biglang panghihina niya. Diabetic at posibleng masira ng tuluyan ang kidney niya. May mga pagkakataong palihim akong umiiyak kapag nakikita kong nahihirapan siya. Then one day, meron kang pinakapa sa akin. Sa ilalim ng tenga mo. Pinakapa mo yun sa akin. At inisip natin na baka beke. Pina-check up natin. Pina-ultrasound with contrast. Hindi pa natin naipapabasa ang resulta sa doktor. Meron nang nakapagsabi sa atin na 90% posibleng cancer. Cancer ang sakit mo. Pero syempre, kailangan pa rin daw na ipabiopsy para makumpirma. Maraming nangyari.
Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Para bang sunod-sunod, patong-patong ang problema. Nandoon yung takot na baka pwedeng mawala si Tita Deng sa atin. At nandoon din yung takot na baka nga ang sakit mo ay cancer. Nung ibinalita natin yun kay Mama, naiyak siya. Emosyonal akong tao. Kaya hindi ko na rin napigilan ang aking pag-iyak. Pagdating sa'yo pa, malambot si Mama. At ang sabi mo sa akin na hindi ko makakalimutan, kaya natin to. Gagaling ako. Pagkatapos nun, niyakap mo ko. Doon ako humagulgol. Ramdam ko na pinipigilan mo lang umiyak. Sinusubukan mo lang magpakatatag. Magpaka-strong. Then October 28, 2022, namatay si Tita Deng. Sobrang sakit pa. Pero wala namang choice eh. Kundi kayanin. Kayanin lahat ng sakit. Isa pa, kailangan nating magpagamot. Habang maaga pa at malakas ka pa, sana ay maipagamot na. Mabiopsy, then treatment. Kaya lang, nagdesisyon ka. Nasa herbal lang. Herbal lang pumunta. O herbal doctor. 4 months. Na gano'n ang medisina mo pero parang lumalaki yung bukol. Maraming araw na hindi ka nakakatulog sa sakit. Kaya siguro unti-unti kang nanghihina. June 2023, doon na nagumpisa na hindi na lahat kaya mong gawin. Pati pagbabantay sa PisoNet shop mo, hindi mo na rin kakayanin. Nasa bahay ka lang palagi. June to November 2023, araw-araw inaalagaan ka namin. At habang lumilipas ang mga araw, unti-unti kang pumapayat. Dahil wala ka nang ganang kumain pa. At laging maraming masakit sa'yo. Hindi ka rin nakakatulog ng maayos. Yan na rin yung buwan na bumalik na tayo sa ospital. Nakadalawang chemo sessions ka. Bilang anak, masakit para sa akin na nakikita kang nahihirapan. Lagi ka lang nasa taas ng bahay. Sa kwarto niyo ni Mama. Bawat floor kasi sa bahay, may pamilyang nakatira. Tayo-tayo rin lang naman. Pero araw-araw, pagkagising ko, bibili ako ng almusal mo. Bibili ako ng buko at gamot. Pupunasan na kita.
Hihilutin ko kung saan ang masakit na bahagi ng iyong katawan, lalo na sa mga paa at binti mo. Bago magtanghali, bababa na ako para magtinda. Si mama naman ang bahala sa'yo nun. Pagdating ng hapon, kapag may magpapabantay, ibabantayan ko. Pero makikiusap ako na kung po pwede ay iba munang magbantay ng tindahan. Dahil gusto kong umakyat sa'yo para hilutin ka. O tanungin sa'yo kung anong merienda ang gusto mo. Masaya ang puso ko na naaalagaan kita pa. Para bang hindi ako nakakaramdam ng pagod. Ganon ang routine natin araw-araw. Then naging sobrang labo na ng mga mata mo. Kaya hindi mo na rin kayang tumingin sa mga ilaw na matitingkad o kulay na matitingkad. May mga araw na nagkukwentuhan tayo sa mga bagay-bagay. Minsan hindi ako nakakaakyat sa hapon dahil walang magbabantay sa tindahan. Pero gusto ko masilip kita. Ang daming pangyayari. Basta ang alam namin, ilalaban namin ang lahat para lang madugtungan ang buhay mo. Toka-toka ang lahat. Si Kuya, lagi mong kasama sa check-up. Siya ang may kayang umalalay sa iyo. Si Mama naman, lahat ng pagkain na gusto mo, ibibigay niya sa iyo. Pero ang pinakamahirap sa lahat, yung panggastos. Grabe yung pagod ni Mama sa lahat. Pero grabe rin yung lakas niya. At sinabihan niya kami na kailangan namin maging malakas para sa'yo. Para lumaban ka. Basta ang sa amin, wala kang dapat marinig na kahit anong reklamo mula sa amin. Dahil sa totoo lang, hindi kami napapagod na alagaan ka. November 8, sinugod ko namin sa ospital ng madaling araw. Low blood ka raw. Grabe yung takot namin. 2 weeks tayo sa ospital. Salitan kami nila Mama at Kuya sa pagbabantay sa'yo. Hanggang sa kailangan dalawa na talaga ang bantay mo. Dahil tuwing sinasalinan ka ng dugo, para kang nag-iiba. Lumalakas ka at nagagalit na pag sinasabi namin na hindi pa tayo pwedeng umuwi. Maya't maya gusto mong tumayo. Pinipigilan ka namin. Lahat ng binabanggit mo na kaibigan ako lugar natin o kamag-anak, sinachat ko para puntahan ka. Hanggang sa isang araw, dumating yung pinakamasakit na pagkakataon na hindi ko akalaing maririnig ko. Mararanasan ko. At sasampal sa akin. Pinakamasakit. Nung tinapat kami ng doktor mo na wala ng pag-asa. Kumalat na ang mga bukol sa lalamunan mo. Ultimo paglunok ng tubig hindi mo na magawa. Lumalabas na ang tubig sa ilong mo.
Anytime pwede ka na raw sumuko. November 21, sumuko ka na. Kung pwede lang, panaginip na lang yun. Sa kabilang banda, yun yung makabubuti sa'yo pa. Kasi makakapagpahinga ka na. Makapagpapahinga na yung katawan mo sa sakit. Durog na durog kami na naiwan mo. Pero, alam namin na buong buo ka na. Sa kabilang dako. Sa araw ng libing mo pa. Sinubukan kong hindi umiyak. Dahil alam kong kailangan kami ni Mama. Na baka kapag nakita niya na humahagulgol ako o kami ni Kuya, mas lalo siyang manghina pa. Pero hindi ko na kinaya eh. Napaiyak ako. Pero low-key lang. Ngayon, naiiyak pa rin ako pag naiisip kita. Pag pinapanood ko ang mga video mo sa cellphone ko nung nasa ospital pa tayo. Nung nasa bahay pa tayo at nagkakwentuhan. Pa, salamat ah. Dahil ikaw ang naging papa namin ni Kuya. Salamat. Dahil sa kabila ng mga pagkakamali ko sa buhay, never mo kong sinumbatan. Mahal na mahal ka namin. Sorry kung hanggang ngayon madalas pa rin kami umiiyak. And pa, baka pwede naman ibulong mo kay Lord. Napalakasin niya si Mama. Alam ko rin naman na darating yung araw na magkakasama-sama rin tayo dyan. Pero wag sana ngayon. Salamat sa paglaban mo pa. Alam kong payapa ka na. At wala nang kahit anong masakit sa'yo. We love you so much. My best dad. Kagawad Chong. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Pao. At ito ang aking secret file.